Sikretong malupit, pwede pa bulong, mapapamura ka ng... Hey guys, what's up? Andito na naman po ako. And kasama ko si Lawrence Monteo. And pumunta kami ngayon sa bundok. And mag-hiking kami. So, hinihintay po namin yung service. Wala pa kasi dyan. Tagal. See you mamaya guys. Bye. 5 minutes later. A few minutes later. So, what's up guys? Andito na naman po ako. And nandito na kami. Mag-hiking na kami ngayon. So, tingnan naman ang background do. Medyo mataas pa yung aakyatin namin. Pupunta kami dun sa bundok na yun. Medyo malayo pa. Kaya see you dun. So guys, andito na kami sa bundok sa may mataas nga parte. Ano yun, nakikita mo yung lugar na yun, Barangay Malubago po yun. Yun. And kasama ko si Lawrence, ang kapatid ko. Di ko ngayon kasama si Joshua Paragas kasi birthday niya ngayon. Shout out Joshua Paragas, happy birthday bro. And ayun, kita nyo yung dagat na yun. Diyan kami naliligo dati. Diyan. So guys, mamaya montage muna. A few minutes later. Hi guys, may nakita kaming parang rice terraces. And ayun po. Ang ganda niya. Yun na, maganda. Okay. Hello guys, nandito na kami. Pahinga muna kasi. Kapagod. Tinakbo namin doon pababa. Tapos
Aakyat pa kami yung problema. And guys, yung bundok na yun nakikita nyo, sa amin pa yan. Diyan kalahati. Papunta dun. Sa lola pa namin yan. Pero dito ngayon, sa tinatapakan namin, hindi na. Dun sa taas, hindi na sa amin yun. Kaya, bababa kami ngayon. And see you next. Five minutes later. So guys, nagsisimula pa lang kami pero pawis na ako. Ayun, uuwi na sila. And uuwi na rin ako. Ayokong maiwan. So guys, uwi na po kami. And ito, yun pa yung aakyatin namin. Oh. Taas pa. And antayin na lang namin yung sunset mamaya. And uwi na. Bye. So yun po guys, pagod na kami. And wala pa kaming tubig. Sa mga walang experience sa hiking, huwag niyong i-try. Tulad namin. Hirap pala. Tangina yung reality. Ang sama ng reality, bro. Pagod. Hiking pa mo. Naantay na lang namin yung Yung sunset. Sunset. Nasaan na? Ganda doon, no? Ganda. Dumi na yung sapatos ko. So, yung nagpapa-shoutout mamaya na lang pag uwi ko. Kasi, tingin na hindi ko na kaya. Sige guys. So, Kaya pa mamaya namin na lang. yun. Nakyatin pa namin. na lang, guys. Sige kaya. See you. Bye. There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's just you, but you gotta lead us. Get down to the heart of it, no, it's my heart. You're shit out of your life. Don't make me tell you again. So yun po guys. Pauwi na kami. Ayun si Lawrence. Pauwi na po kami. Mahirap. So guys, see you sa bahay. So guys, malapit na ako sa highway. Pauwi na kami. Ayan yung mga bahay. So nagdadrive pa ako pa uwi sa lugar namin, Yabong Summer. And ayan po yung mga tao. Sige lang po. And inaaya nila ako kumain, pero di ko pa sila kilala. Kaya di muna ako makikain kasi nakakahiya. Ito, may aso dito. And naamoy niya ako. And yung mga bata, guys sila. And again, ito na po yung motor namin. And uwi na kami. Mabait ang mga tao dito. So guys, see you sa bahay na lang.
2 hours later. So guys, nakauwi na po kami. And dito na kami sa bahay. Lapit na. And yun, sulit kasi na ano rin ako. Exercise. And meet my mom. And kumakain siya ng ang tawag nito ba? Iraid dito pero sa Maynila ata. Suman tawag nila. Suman ba ma? So guys, see you sa susunod na vlog. A few minutes later. Hey guys, what's up? May sasabihin pa pala ako. Yung mga gustong magpa-shoutout, free to comment po. And subscribe na lang. Like. Bye.